Guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng playlist. Panoorin niyo lang ang aking video. At kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang tiny bell button. Ano nga ba ang playlist? Napakalaking tulong ang paggawa ng playlist sa YouTube dahil nasa homepage lang ito. Para malaman nyo paano gumawa ng playlist sa YouTube, ituturo ko step by step. Guys, simulan na natin maggawa ng playlist. Pindutin ang Chrome. Yan. Tapos pindutin ang YouTube. Yan. YouTube apps. At pindutin yung tatlong dot sa taas. Ayun. Pindutin na natin. At hanapin ang desktop site. Yan po. Desktop site. I-check na natin. Yan, naka-desktop site na siya. Tapos, punta tayo sa picture natin sa YouTube. Yun. Yung profile natin. Yung pipindutin natin. Pindutin natin yan mismo. Yan. Tapos, pindutin ang your channel. Your channel. Yan po. Your channel. Tapos pindutin natin ang YouTube Studio. Katabi ng Customized Channel. Yan po. Yan, nakapunta na tayo sa sa studio. YouTube Studio. Yan, tapos pindutin natin yun parang video sign. Ito guys. Yan. Videos. Ito na guys yung mga videos natin. Mga channel videos. Dito na tayo gagawa ng playlist guys. Yan, magsiselect ako. Yan, select natin yung mga square. Mamili lang po kayo ng gagawin yung playlist. Yan. Nakikita po nyo yung add to playlist. Add to playlist. Yan. Yan, i-add nyo po yan. Pipindutin ang add to playlist. Dahil may playlist ako, gagawa pa ako ng ibang playlist. So, new playlist na. Nilagay ko na lang ay province. Yan guys. Dapat nakapublic po siya. Tapos i-create na natin. Yan. Yan, meron na po yun. Yun na po. Save. Yan, nakasave na po siya.
titignan natin sa YouTube apps para malaman nyo. Yan. Pinutin natin ang YouTube. At punta tayo sa ating channel. Your channel. Yan. Yun yung playlist guys. Ito. Yan. Pinutin natin ang playlist. Ayan guys. Ito na guys yung playlist na ginawa natin. Ayan guys. Sunod-sunod na siya. Ayan. Sana po nakatulong ang aking video. Huwag pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang tiny bell button para updated ka po sa susunod na mga videos ko.